Ew! si Botong ganyan na kisutlog. Ew! Labi ka, aw. Si Sumpay na mo si Dina, Jay? Or ano ba? Korean siya. Korean ka? I came from, nabili to sa ano, Thailand man? sa, Namabago ka na? galing to sa ano, sa United States of America. Yeah. And then bukas, punta ko ng Thailand. Ano yan? Binili ako ng sandal. Uwi na ako agad. Si Mariah Carey? Or Miley Cyrus? Wala ko nag-glice yun. Diba? Totoo ba? Maka 100 Wala million. nga, wala ka po na yan. Na! Kape man na siya, buti na glisyo. Mas kapira ba na? Glisyo na siya, pero ang buti na kape sabi. Wala niya kayang isagol. Wala naman. Di ba kayo ni Rajiv Ford? May halo. Gamay, yung kaayo gud ang kape sa glisyo. Ano ka tubig ha? Sa Gilford ba? Ayun, ugma, pasaka man. Ha? Pasaka ugma. Panakas labi. Marag nangalipat. Ako nagtabuhi. Grabe. Ala. Ayaw nagtabuhi. Ano? Ano niyo talaga? Iinis mo. Kaya nga. Para talaga nila. O, diba? Ba't hindi ka makakain? Hindi ka makalunok? Yan. Tapos pagdating ni Baka, kayo na naman yan. Papalo up ako mamaya. Pero mga ano Pagkuhan mo tambok dahil. Makalay, tigil nyo na yung mga ganyang vision. Ila? Kumaya. Sino? Si Baka? Uy, ano nangabilin sila? At yan, nag-spark ko kaya lang yan. Oo, nag-inom pa mo. Ano to, gibiyaan? Mga pa ingon, nanong mulatan tanin mo? Lagi. Yaman ang sala, yaman ang lipo. Ano nangyayok? Ay, di ba kayo niya talaga gusto umuwi? Muli sila go for election. Tapos balik din na Manila, di ba? Kung saan ang flight time? Parkour, sir. Hindi ko saan ang 13 pang available. After Nabuwang. election. Hindi ko apprehension na. Bayan naman itong ticket. Giribok ra nila. Ay, Times 2 ang bayad. Dili mo sa mga times. hindi, unti lang. Wala bayad. Ano sa namang bat? Bat na ba nila? Kung 3,000, 1,000. No. 10%. 300 lang. Ay, nila. Kung usa ilaha. Tabugi. Kung usa ilaha, magdako-dako ang ilaha. 1,000 kapin sa Ako, bena ko sa uyo ko, bahala mo diya. Ayun lang. Hi! Ako magyapon, kumawi lang liyo. We're going to Bacolod. Wala pa days ito naman. Ah, Balikan lang. Mata ka, Disma. uwi rin kami pagkatapos. Kunti lang kami, overnight na kami doon. Mata ganit. Nice ba? Ay, kamara dua. Kami sa dyan. Naman si Dito lang ako pagkakas. Tatampo ka na naman, di ba sinama? Man ako si Gwen man. Airport, pero maglalaro kami. Wala mo siya eh. Alam mo, napapansin ko kay Britney. Gusto niya lagi siyang kasama. Hala, oh, go. Tatampo siya. Kasi lagi siya Paparapan ko. Pero hindi niya ako, yung balo ka dyan. Tapos ngayon, nagbibitaw parang sasabi nga doon, kung mag-vlog kasi hindi, may pag kami kasama ko. Ganun. Harapin mo, by face. Yung ba ba? Bakit tinusun? Gusto ka. Ikaw na Ford or sa ba? Ay, tama, Britney ba? Doon sa Bunto ba? Iba pa mag-ito. Kaya nga siya pumunta rin kasi sa Pakdan. Ay, di. Wapo pala ito. Kasi ulan-ulan Leader sa ngayon, dahil. so bawal mo. Eh, di ba magkita eh. Ako pang huwit ko na dawatan. Abot akong mama. Mayo ba, gyapon ko mga. Sa Britney pa ba? Tahimik mo sa umpisa. Mga tarotan pa ni Paolo, di pa. Mga connection. After election kay ay kay si Dito ba? Ay, ko na yun. iyang ek-ek. Nasa bali. Sa mga uy, ino na. Ako ba yun? Isip lang. Abi na ko mineral siya. Wala ganun siya. Di ba na mineral? Kuhan siya. Pero ngayon ko sa uligan sa bukid. Yun ang bukid nito. Bruce and that day. Ay, Joy. Bruce, agad? Sudra. Bruce, dami ito. Congratulations! Di ko mo tuong. Another, paano sa... Sure ba? Gusto na sa... Ay, di mo siya, okay raman, pero... Napasya sa imong pag-duty parlor man nga. niya. Like, Ang napasya sa pag-duty imong niya sa ba? parlor.
Pero ako siyang gi tapiti. Negative man. yawa. Wala siyang buros. Sa puton ko kung buros. Bro, dyan nag-chat-chat ng gito, no? Gusto mo din ng post. Pero gani. Sige sa buros ko na kayo. Hindi pa ko. Papahuwi pa na yung matres. Pero yun yung anak. Duwa pa lang pala. Bawa siya maburos kay kuan man god kinang naman siya implant unya. Si saya ba siya kay Ayaber. Kaya pa kasi yung Ano ano sa loob? Ay, no? Ano yung tambot mo? Bana pa may andat sa una. Dati ka, sabot na lang. Mas mo daya. Batch B. Akala ko Sweet siya may ate sapa. mo. Akala ko siya ate mo. Magod ako, magod siya nga bae. Si Kaya Andat. nga, kaya akala ko siya yung ate. Dako magod si Andat nga bae, taas. Baby face Bakoon. ka lang din kasi talaga. Talaga ba? Kung hindi mo para naman tuntang lang. Mahal kayo mo. Ano to ito mo tatanong ka lang. Ang ganda din ito. Baby face. Na. Away man ni Andat, elementary, grade 6. Yan naman. Bunala na ko siya silhig. Dito ma'am. Dito pag Sa laki lang yun. Tawagay ako na yun. Init na ba kayo ng kaldero? Juan man, nag chika-chika mi sa libro ay notebook nga Camille Prats. Gisinggit man ko ambi ang Camille Prats nga notebook. Yari kung gisalaba. Kaya ang sura sa iya Camille man. Kami nag siya among gipadodongog. Salaba ko niya sa eraser. Bunalaro ko silhig ko. Ipatawag din mi. Patawag Sir Madrelios. I-award mi. Ako yan. Napagjumangkol. Pagjumangkol. Saan di ba? Galis. Amo na uyuan. Galis. Ano? Eraser din yung panlabong ko. Ako yung sudat. Uso na talaga yung mga brats noon, yung mga Si Andat gay kina Yung sa mga- mga dikta kay na siya. challenge Gusto na kayo na siya. klase. Kabalo ka, anong totoong pangalan ni Andat? Saint Annie. Saint Annie siya. May Saint yung pangalan niya. Siya yung pinakadominyo sa klase namin. Di ba? Barbita. Ano Saint Annie mo na siya? Tayo mo sa bakuan sa pista. Di ko ano siya. Pero okay lang, tato Annie lang unta. Hindi, gano'n na bata Veronica. Okay lang, Japon. Kay Yung Julicat ba na nga, di ba? Julicat Lain ba? kay na Saint. Karon bawal na ang name na Sem. Sem? Epikasen. Bakit daw? Bawal na, bawal na. Ano kasi yung word na yun, parang religious. Saint. Saint ang naisip ko. Hindi, sinabi ko, Saint. Bisaya kasi kami, iba sila ng lingwahe. Akala ko Saint ba na ito? Kasi yung Saint ba is yun. Saint. Scented, candle. Ba't na charity sa imo? Or on call lang? Kung may magpakuan. May ano nun na, may pupunta rin na babae nung nakaraan nagkukuha. Tambok. Acid, catch niyo. Kayo rin yan, nag-ano rin. Ano yan lahat? Ano nang tutugod? Ay, mo kasi kumain. Kumain ako sa bahay. Pati lang ako over lang. At dinner, kape lang. Ano sige? Tapos madaling araw, butito. Kanin. Pagdating sa ating gabi. Yun nga, yung dinala ko ng yung cake na nalatik yun. Pero kung maaga, nagising ako alaon na. Ubos. Ubus eh. Inom ko tubig kusina na yung cake. Ginawang ba ito kung may agi dahil? Kaon. Tapos parang kaon na. Kalaging kadlawon lagi, o ka ng gabing dako. Gutom. Nabi, gusto mga ripda, ganatang luto, mga hotdog. Hindi, sa kanang lamang, sudan din, piling ni mo na pa'y nabilin. Ang gani. Yung una-una, oy. Mga nagatong tuyaw. Di ba kang gabi ng dako, yung una-una, kayo napamin, sudan dagko lang. Sabi tang wala ko ng legal frozen foods. Ano kay pakaluto, din tanong. Hindi naman ikayan kayo. May pala yung pagkagwan ka.